Tuyo, di na dapat tulog ba? Ano ulit ang balay ng karaan? Yung bago yung wala na yung unog. Tulog na. Yung langit yan. Tulog. Sabda dyan. Balbal. Wala yung ipon na. Dahil balbal mo. Kaya may unahan ng ulo ka na. Ah? Uli ka kayo. Layo biya na ewan tayo. Uli. Ingat. Brother. Ayun na, gawad ka ba? Ay, pantak, sabi mo, ikot ba?